Guys, welcome to our channel guys. May gagawin na naman tayo ngayon. Ito, magwa-wiring tayo. Mag-install tayo ng additional outlet. Bali, ito yung mga circuit breaker. Bali, ang system nito guys ay line to neutral. Ang 220 nito ay line to neutral. Ayan guys, line 1 to neutral ay yan, 230 volts. Yan ang supply nya. Tapos yung line to line 1 to line 2 ay ayan, 400 volts. Yan yung supply nya. Kaya pag nagkabit tayo ng 220 lang, yun, line 1 to neutral or line 1 to line 2 to neutral. Bali yan guys yung in-install ko. Yan, additional wiring para sa gas range.